Ipinasok yung baby sa mismong microwave na ito ng kanyang sariling nanay. Nangyari ito sa Ohio, USA noong August 30, 2005. Ano yung nangyari nung araw na yon? Ang nanay ng baby na si China Arnold ay nakikipag-away sa kanyang boyfriend na si Terrell Talley. Kung siya nga ba yung tatay nung 28-day-old na si Baby Paris. Dahil nga sa pagtatalo nga nila na yon, doon niya naisipan na ipasok si Baby Paris sa loob ng microwave na ito at pinaandar niya ito habang nasa loob yung baby for 2 minutes. At yung malala pa dito, dinala niya yung kanyang baby sa ospital the next day. Fortunately, Baby Paris did not survive. At yung kinamatay ng baby ay dahil sa high body temperature. Kulong si China Arnold and she was sentenced to life in prison. Sa pangmasaklap na nangyari ay nung DNA test yung baby at doon nila nakita na tatay nga talaga niya si Terrell Talley.